The Gold Standard, one of the most iconic titles na pwedeng makuha ng isang player. Hindi lang siya basta title, but it speaks gaano ka-decorated si Kelra bilang gold laner na halos lahat ng players or kahit coaches gusto siya ang ilagay sa gold lane. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung tatlong game-changing traits na sa tingin ko naging dahilan kaya si Kelra ay binansagan na the gold standard. Number 1, trade or yung trading ng skills. Medyo hindi nang bibigyan ng halaga gaano ka-crucial, especially sa isang gold laner na alam niya makipag-trade ng skills and aware siya na kaya niyang manalo during that process. For example dito, range-wise, mas lalamang talaga yung Clint. And kung di mo gamay yung carry, pagiging passive ka. But Kelra, knowing the skillset ng Clint, alam niya na at some point, kaya niyang lumamang. So dito, kung tignan mo, same silang level 2. So technically, dalawa lang yung skills ng bawat marksman. So bibitaw yung Clint ng first skill and instead of going back, bibitaw si Kelra ng basic attack tapos second skill. Tapos bibitaw si Benny ng second skill tapos proc ng passive. So kung alam mo makipag-trade, hindi tayo sure, pero with those movements, aware si Kelra na with the level 2 Clint, wala na siyang skills para ibitaw. And dahil mabilis lang yung cooldown ng second skill niya, hindi siya nagdalawang isip na humarap at ibitaw yung second skill niya para tumama sa Clint. Kita mo? So with that one extra movement na equalize ni Kelra, yung trading ng skills which kung titinan mo, hindi sila nagkakalayo ng bawas. Isipin mo kung hindi ginawa ni Kelra yung pagbitaw ng second skill dito, baka sa trading, lugi na siya. Pero yung pinaka-best example na magpapakita na na-master ni Kelra yung art of trading is in this scenario. Kung titinan mo yung HP ng dalawang wagon card, makikita mo na mas lamang yung wagon ni Benny QT at mas low yung HP ng gold card sa side ni Kelra. Anong ibig sabihin yan? Mas mauunang mamamatay yung card ni Kelra kaysa kay Benny. Thus, dito papasok yung concept ng pag-deny ng minions sa kalaban. Dahil unang mamatay yung wagon ni Kelra, gagawa siya ng paraan applying the art of trading para i-deny kay Benny yung card na ito. And it starts nung nagka-vision siya na dumaan yung Clint sa side push na ito. So once medyo low na yung health ng card niya, tsaka lang siya lumapit sa side push na yon. Maybe sa isip ni Benny baka hindi alam ni Kelra andun siya, kaya makikipag-trade siya. However, Kelra, knowing the skillset ng carry at Clint, aware siya na kaya niyang lumamang. At dahil hindi aware si Benny na malulugi siya sa trade na yon, tignan mo yung card na ito. Nakuha ni Benny? Hindi, di ba? Yung simpleng trading naging denial ng isang minion, it may seem insignificant, pero yung isang wagon na hindi mo nakuha sa pro scene, lamang ka na bilang gold lane. Number 2, scale or scaling. Simply dapat tumataba ka kapag gold laner ka. Kasi gold lane ka nga eh. So ikaw dapat yung pinakamayaman sa lahat ng role kasi sa lane mo designated yung highest gold. However, para mas lalong mag-escalate yung pagtaba mo is yung pagsama mo sa teamfight. Kasi dyan ka makakakuha ng mga kills and objectives. Especially kung nasa side mo na yung turtle. Which may kita mo sa Kelra, sasama na siya sa teamfight dito. Though medyo tinabaho na ng mga kasama niya yung turtle and pabak na yung mga kalaban, ba't pa ako tutulong kung tapos na? Nope, kung titinan mo, paback yung side ng Team Liquid. Thus, anong naiwan na nakatunganga? Yung mid lane tower. Thus, pwede mo i-maximize yung pag-skill by taking towers. Diba? Ang bottom line lang naman is dapat kung saan may clash, lagi dapat andun yung gold lane kasi doon siya makakakuha ng kills and objectives. Ano pa't bumili ka ng mga damage items para sumakit ka tapos di mo gagamitin sa hero at objectives? Sayang naman farm mo, diba? Kaya kung may kita mo kung saan may teamfight, laging andoon si Kelra na mag-dish ng damage. Thus, mas lalong lolobo yung pagtaba niya kasi nagagamit niya yung mga damage items niya sa hero. And with those 3 kills, it's enough para makalamang si Kelra ng isang item kaysa kay Benny na heptasis pa lang yung main item na meron siya, while kay Kelra, dalawa na yung core items niya. Nangyari lang yan kasi pinascale ni Kelra yung hero niya by joining in teamfights and sa pag-take ng objectives. Pero sa lahat ng sinabi ko, I believe number 3 yung pinaka-importante sa lahat, which is number 3, positioning. I can't emphasize this enough. Kahit kalimutan mo na yung trading and scaling, basta tama pwesto mo bilang gold laner, sinasabi ko na sa'yo, mas lalamang ka sa mga ibang gold laners na hindi paggamay yung proper positioning. So, saan ba dapat ang pwesto ng isang gold laner? Simply sa likod. And that's it. Huwag tawag, like as in, huwag kang haharap kung gold lane ka. O utang na loob, hindi ka tank nor XP. Please,
sa likod ka lang. Ang dami ko nang nakitang gold lane na laging nasa harap and 9 out of 10 times lagi silang patay. For example dito, tignan mo sino asa harap, core, mage, and tank. Pero asan yung gold lane? Nasa likod. So dahil nasa likod yung gold lane, kahit mag-set out of nowhere na hindi alam ng Onyx, pero dahil may nasa harap at hindi gold lane, hindi siya yung mapupuruhan ng set. That's one. And dahil nag-flicker in yung Aurora, alam mo na bibitaw ng ult yan. However, isang sidestep lang ni Kelra at naiwasan niya yung sakuna. And with that, libre na makaka-freeze yung carry na kahit anong gawin na play ng Team Liquid, wala silang magagawa kasi yung carry nagwawala dahil alam niya yung proper positioning. Ngayon, bonus na lang ito pero ito yung isa sa mga examples that goes against everything na sinabi ko sa'yo pero kayang gawin niya ng mga pros kasi may number 4 which is trust, tiwala. In this scenario, this situation is one of the worst possible ways na mapunta yung isang gold lane. Yung nasa harap ka tapos wala kang vision sino pwede sumit sa'yo. Basically, huwag mong gagawin to kung wala kang tiwala sa map awareness ng mga kampi mo. Kasi dito, kung hindi umulti si Brusco, patay ang carry. Or kahit umulti yung Tigreal, kung hindi rumespo yung mga kasama ni Kelra, patay din siya nevertheless. But because of that trust na meron siya sa mga kasama niya, naibaligtad pa ito ng Onyx. Swak yung analysis. Mostly naman yung mga sinabi ko sa ginagawa ni Kelra, ginagawa din yan ng mga marunong sa gold lane. But because itong tatlo ay meron kay Kelra and not only meron pero na-apply niya sa mismong laro, speaks levels bakit siya tinawag na the gold standard because he is putting into practice ano ba talaga yung dapat gawin ng isang gold laner. Check mo tong video na ito dahil naging meta ang Roger gold lane, may mga conditions na kailangang ma-meet if ever gagamit ka ng hero na ito sa gold lane. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Oma Place. Let's go.